kaon. Ingat ka kahit kamay nagkuha na ng Nato. Nakuha na katahan. Buong kaya ito yun. Kasi na eh. Oo. Sige. Sige ba? Ikaw mo, bilis din siya. Hoy. Ang may din ko. Bibidyo mo din na. Hi guys! Welcome to my YouTube. Oh, nawahiman! Pinamahurot! Dali, Joy! Dali, Joy! Mangin! Gusto mo po mo? Ha? Mangin daw ako sa kanta na to. Bala. Ay, kayo ako namin. Nakuhaan. Oh, Kiroji, na-save man to ni Kuan. Irud. Joke. Ito ba? Ibigay Gabog doon, ano ka man, talaga. Ay, ano na? Sino sa JC? Wala din, buwan sa Ako mo ito na? Ako mo dito na? Yan kayo mo, bilibod ko na ba? Sinanay ka. Luto. Ano yung cherry, oh? Jinis, babe. Diet pa. Hindi, pag-jogging yung bawat ka. Hindi na, doon ang jogging, di Jinis, oy, magbanig ka na abot. Gisya kay Dugoy mga tak. Oh, kasi idol mo. Sintay, ikaw na una, ang daging-daging. Ilan ba? Hindi mo ka mata. Nya ka. Siya, iwa ka mata, no? Mayroon ba? Di, oy, labo mo, labo mo ka. Iba yung pagkikuan. Kasi may nangagad na mo, ganyan. Gapon.